So, pero may chance kasi. Ay, ginawa ko. Ano ba? Yung may sapot siya. Hindi. Sure naka-rack na sila ngayon. Pero kung paano sumika, maghanap kami ng lalaki ng pinsa. So, ano yung sabi? I'm so excited to see. Hindi ko nakalis na. Hindi, kasi yung naging problem na yun, yung sa board, nakalista ka na. Ang problema, ang dami na lalaki sa sumat. Ano yung babae initially? So, naging ito. Tapos naging, yun, hopefully. Pero ito sa, kasi ngayon, paunahan din sa pagbayad. Hello. So, I don't know. 800? Ito, tatlong bago na siya. And then, binigyan kita ng 2 tube na gamit at 2 tube na walang laman. Baka sa kanila. And I will close. Ay! Camera. Okay, safe pala. Hi, Billy! What? Bye na ba tayo? Say hello. Sabi mo hello. Hello po, sabi mo. Doon Kaya dito. Daddy! Ay, hello daddy. Sabi mo hello dito. Dito ang camera. Dito ko. Daddy! Hello. Hindi, sabi ko hello. Huwag hello ka, sabi ko. Oh, here. You stay here. You say hello. Hello. Hindi abot, Jay. Hanggang dyan lang. Record natin ulit. Hindi, yun ano. Second set natin.